Dahil sa nangyari kay Santa, agad tinawagan ng mag-asawang ebanghelista ang magulang ng dalaga. Nag-aalala namang sumugod sa nasabing hospital si Lorna, kasama ang asawa nito. Takot na takot siya sa sasapitin ni Santa. Nang marating ng dalawa ang hospital, ay napayakap ito sa asawa nang makitang maraming nakakabit na aparato sa katawan ni Santa sa loob ng isang silid at wala itong malay. Patawarin mo kami, Lorna. Di namin inaasahan na mangyayari ito sa anak niyo. Umiiyak si Roselda na niyakap si Lorna. Anong nangyari kay Santa? Malakas pa siyang nagpaalam sa amin na. Mamamatay din ba siya katulad ni Criselle? Hindi niya mapigilang mapahagulhol. Hindi niya kakayanin kung pati ito ay mawawala. I'm sorry, Lorna. Biglaan ang nangyari. Nahulog siya sa hagdan. I don't know what happened. Nakikipaghabulan siya nun kay Nash. Nalilito nitong sabi na umiiyak pa rin. At eto, comatose ang anak niyo at hindi namin alam kung kailan siya magigising. Nagkatinginan silang mag-asawa. Ibig sabihin lang nito, hindi pa nasasabi ni Santa na ito ang tunay na Criselle sa mag-asawa. Roselda, wala bang sinabi si Santa sa inyo bago nangyari to? Paglalakas loob niyang tanong. Sinasabing ano? Sa kabila ng pag-iyak nito ay tanong, nasulya pa niya si David na nakamasid lamang sa kanila. Siguro panahon na para malaman ng mga ito ang kasalanang ginawa niya noon. Baka mahuli pa ang lahat at may mangyaring masama kay Santa na hindi man lang ito nakilala ng tunay na magulang. Ilang beses siyang nag-ipon ng lakas ng loob upang sabihin ang lahat sa babae. Alam niyang hindi siya nito mapapatawad at anumang parusang ipataw nito sa kanya kahit ipakulong pa siya ay tatanggapin niya. Huwag lang mawawala sa kanya, lalo at wala na rin naman si Criselle, ang tunay niyang anak. Hinawakan ng asawa niya ang kanyang palad upang suportahan siya. Ito na rin ang nagsabi sa kanya na noon pa nila sabihin ang totoo matapos gumaling sa sakit si Criselle. Ang kaso, mahal na niya si Santa at hindi na rin niya ito kayang mawala sa kanya. Simula noong baby ito, siya na ang nag-alaga. Napakabait itong bata. Pero siguro ngayon, sapat na ang binigay nitong kasiyahan sa kanilang pamilya. Tumitig siya kay Roselda bago niya ipinagtapat na si Santa ang tunay nitong anak at siya ang may kagagawa ng pagpapalit ng dalawang sanggol. Kita niya ang pagkagulat sa mata ng mag-asawa. Napaluhod siya sa harapan ng mga ito na humihingi ng tawad. Pero dalawang sampal ang dumapo sa mukha niya habang galit na galit itong pinagsisigawan na umalis na silang mag-asawa bago pa ito mawala sa sarili at ano pang magawa sa kanila. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo, Lorna! Tandaan mo yan! Lumayas ka sa harapan ko at huwag na huwag ka nang magpapakita pa sa amin kahit kailan! Kahit kay Santa! Hindi niya alam kung saan umabot ang malakas itong sigaw habang humahagulhol para iyong bomba sa kanyang pandinig. Pigil ito ng asawang si David dahil gustong gusto siya nitong sugurin at sampalin. Akay siya ng asawa palabas ng hospital. Pakiramdam niya na walan siya ng dalawang anak sa mga sandaling iyon. Namatay si Criselle na hindi nila nakasama at ngayon ay si Santa naman ang mawawala sa kanila. Sobrang bigat ng pakiramdam niya. Pero sa isang banda, masaya niyang naitama ang matagal na niyang nagawang pagkakamali noon. Isang buwan ang lumipas bago nagkamalay si Santa. Unang bumungad sa paningin niya ang kesame ng kwartong kanya kinaroroonan. Anak! Naramdaman niya ang mainit na palad ng kanyang ina na nagpagaan sa kanyang pakiramdam. Sa kabilang kamay naman ay ang kanyang ama. Pareho umiiyak na nakangiti. Tito, tita! Mahina niyang usal. Walang sinabi ang mga ito pero niyakap siya pareho. Alam niya masaya ang dalawa dahil ligtas siya. Kalaunan ay may lumapit na nurse sa kanila at nakiusap na huwag muna siyang kakausapin at hayaan muna siya makapagpahinga matapos kunin ang vital signs niya. Tiningnan niya ang orasan pasado alas 3 ng hapon iyon. Daman niya ang panunuyo ng kanyang lalamunan at nang mapansin ng kanyang ina, mahinang dampin ng basang bulak ang ginawa nito sa labi niya. Sapat na upang mapawi ang nanunuyo niyang lalamunan. Hindi siya nito iniwan hanggang sa pumasok ang doctor kasama ang isa pang nurse. Nananatili ito sa kanyang tabi, maging ang kanyang ama. Matapos siyang tingnan ng doktor, ay lumabas na ito kasama ang mag-asawa. Sa muli, ay nakaramdam na naman siya ng pamimigat ng kanyang talukap. Ano? Marahas na tanong ni Racy ng dalawin siya ni Side. Magdadalawang buwan na siyang nakakulong, pero hindi siya dinadalaw ni Santa. Kaya ipinatawag niya si Side
upang kumustahin ang kalagayan ng nobya at ibinalita nitong nasa hospital ngayon ang babae dahil sa isang aksidente. Oo kuya, nakausap po si Tito David kahapon. Isang buwan ng koma si Santa. Anong plano mo ngayon? Tahimik siyang nakatingin sa kapatid. Nag-aalala siya para sa nobya. Isang buwan na siya sa New Bilibid Prison nang magpa siyang ilipat sa Muntinlupa. Pero walang anino ni Santa na dumalaw sa kanya. Yun pala ay naaksidente ito. Buong akala niya kinalimutan na siya ng babae. Sinubukan niya mag-file ng probation para pansamantalang makalaya. Gustong-gusto niya makita ang babaeng mahal. Hindi siya mapapanatag hanggat hindi nakasisiguro kung ano ang kalagayan nito. Nauunawaan naman niyang busy din sina Tito David kaya hindi nito maasikaso ang kanyang kaso. May sarili naman siyang abogado na pwedeng maglakad noon. Hindi siya papayag na tumagal sa kulungan ng 8 taon. Dahil sa 2 buwan niya sa loob ng kulungan ay parang 1 taon na. Nang magpaalam si Side ay nagpaabot siya ng sulat para sa babae. Umaasa siyang makita ito bago pa man matapos ang buwan na iyon. Nagpalakad-lakad siya sa loob ng selda. Nang mapagod, ay naupo na namang muli. Hindi niya alam ang gagawin. Maghapong ganito siya. Lagi nag-iisip, niwala siyang makausap dahil mag-isa lang naman siya sa isang silid. Kung magtatagal pa iyon, masisiraan na siya ng bait. 1 linggo pa ang lumipas at makikitang nakatayo na si Santa. Maliban sa kanyang ina, ay may 2 nurse na umaalalay sa kanya. Nahihirapan siyang maglakad at mabilis siyang mapagod pero sabi ng doctor ay natural lamang daw iyon. Panay ang hingi ng tawad sa kanya ni Nash dahil sa nangyari pero hindi naman ito iyon kasalanan. Walang makapagsasabi kung kailan maa-aksidente ang isang tao kaya hindi niya ito sinisisi. Sa araw na iyon, nasa silid niya si Tita Vivian at Tito Croswell. Isa sa mga inspirasyon niya ngayong tuluyang gumaling ay ang kanyang nobyo. Miss na niya ito at ilang beses na rin niyang paulit-ulit na binabasa ang sulat na ipinahatid sa kanya ng kapatid nito. At syempre, ang kanyang magulang na hindi pa niya nasasabi ang totoo. Siguro, kapag nakalabas na siya ng hospital ay ipagtatapat na niya ang lahat. Maaga pa'y gumayak na si Santa dahil ngayon ang discharge niya sa hospital. Inaalalayan siya ng ina dahil nahihirapan siyang kumilos. Sobrang naapektuhan ng spinal cord niya kaya nahihirapan siyang maglakad. Nagpapasalamat na lang din siya dahil hindi siya nalumpo katulad ng iba. Siya na rin ang nagdesisyon na sa bahay na magpagaling. Sinuportahan naman siya ng magulang. Hindi umalis ang mga ito sa kanyang tabi. Maraming pagkakataon na gusto niyang sabihin ng totoo na siya ang tunay na Criselle pero nag-aalangan siya. Pagdating sa bahay, nagkulong siya sa silid habang inihahanda ang sarili kung paano sasabihin sa mga magulang ang totoo. Hawak niya ang baby dress na may pangalan niya na magpapatunay na siya si Criselle. Nang hindi inaasahan bumukas ang pito at iluwado ng kanyang tunay na ina. Lumapit ito sa kanya at niyakap siya ng mahigpit habang sinasabing alam na nito na siya ang tunay na Criselle. Nang hina siya at napahagulhol, sinamantala niya pagkakataong yakapin ito ng mahigpit at tawaging mommy. Maya-maya ay pumasok naman ang kanyang ama at pareho silang niyakap hanggang tinawag siyang anak. Ngayon, buo na ang kanyang pamilya na matagal nang nagkahiwa-hiwalay. Pero ang kapalit noon, ang tuluyan siyang malalayo sa kinilalang pamilya. Galit po ba kayo kay inay? Nasa hapag sila nang tanungin niya ang magulang, tahimik ang ama niya at ang ina ay napatingin sa kanyang gawi. Anak, masama ang loob ko. Masamang masama. Dahil nagawa kanyang ilayo sa amin at hindi ko siya ganun madaling mapapatawad. Matigas ang boses ng kanyang ina, napabundok hininga siya. Inaasikaso ko ng pag-alis natin. Pansamantala, magbabakasyon tayo sa Amerika. At kung pwede, doon mo na rin ipagpatuloy ang pag-aaral mo, iha. Ayokong mababalita ang makikipagkita ka pa sa pamilyang iyon. Mabigat ang boses ng kanyang ina na muli ito magsalita. Nauunawaan niya rin ang nararamdaman nito, pero tutol siya sa balak na dalhin siya sa Amerika, lalo na at maiiwan si Racy. Hindi niya ito makikita. Mami, pwede namang dito. From now on, ako masusunod Criselle and you just have to follow my rules. Galit na ito sa madiin na boses. Hindi makapaniwalang napatitig siya sa gawi ng ina dahil sa pagtawag nitong Criselle sa kanya. Ayaw naman niyang baguhin ang pangalan pero iyon ang tunay na siya. Hindi siya sumagot na binalingan ng ama sa pagbabakasakali na wag itong pumayag na dalhin siya sa Amerika. Ayaw niya mag-aral doon. Niwala siyang kakilala. Wala siyang kaibigan.
Maninibago siya ng sobra. Higit sa lahat, ayaw niyang iwan si Rizzy. Iha, sundin mo ang mami mo. Matagal na panahong hindi ka namin nakasama. At ito lang din ang way para makalimutan mo na ang nakilala mong pamilya. Dahil ngayon, kami na ang pamilya mo. Sa halip ay sinang-ayunan lang din ng dad niya ang sinabi ng asawa. Nalumo siyang pinagpatuloy ang pagkain. Hindi na siya kumibo pa. Siguro, tama ito na sa ngayon. Bigyan niya ng pagkakataong makasama siya. At bawiin nila ang mga panahong nasayang na nasa malayo siya ng mga ito. Pero nagmula siya sa mahirap na pamilya kaya nasanay siya sa simpleng pamumuhay. Marahil, kailangan niya lang sanayin ang sarili sa bagong mundong gagalawan niya. Matapos kumain ay umalis sila. Katulad ni Crisel noon, ay may personal din siyang takapag-alaga lalo na ngayong nahihirapan siyang kumilos. Pinag-shopping siya ng magulang, bagay na hindi niya naranasan sa tanang buhay niya. Naalala niya tuloy dati noong birthday ni Crisel na may nag-sponsor sa kanya ng damit. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa kanya kung sino ang taong iyon. Sa mga sandaling iyon, nakita niya kung paano nasasabik ang mga magulang niya na makasama siya. Pero habang namimili siya, naalala niya ang kanyang nakilalang pamilya, ang kanyang mga kapatid at ama't ina. Kumusta na kaya ang mga ito? Kapag nadala siya ng magulang sa Amerika, tuluyan na niyang hindi makikita ang mga ito. Gabi na nang makauwi sila ng bahay, hinatid pa siya ng kanyang ina sa silid. Magpahinga ka na, iha. I know you're tired. Palabas na sana ito ng kanyang silid ng hawakan niya sa kamay. Mommy, salamat po. Naiiyak siyang yumakap dito. Na-appreciate niya lang ang ginawa nito sa kanya. Ngumiti ito't hinaplos ang mukha niya. You're welcome, anak. Ngayon lang kami babawi ng dad mo. Mahal na mahal ka namin. At lahat ng ito ay para sa'yo. Madamdaming saan ito sa kahinaplos-haplos ang kanyang likod. Napabuntok hininga siya nang lumabas ang ina sa kanyang silid. Nang hihinayang siyang hindi masabi ang saloobin. Gusto sana kasi niyang dalawin sina Inay Lorna pero baka sumama naman ang loob nito kaya nag-aalangan siya. Ipinagpaliban na lamang niyang dalawin ang mga ito. Kaya kinaumagahan pagising, nadatna niya sa sala na may kausap ang parents niya. Napangiti siya na makilala si Side. Umaasa siyang may maganda itong balita mula kay Rizzy. Nginitian din siya nito nang makita siya't binati. Dinalaw lang kita kasi utos ni kuya. Nag-aalala kasi siya sa'yo pero nauunawaan niyang galing ka sa hospital kaya hindi mo siya madalaw. Sabi ni Side nang mapagsolo sila sa veranda. Titig na titig ito sa kanya na para bang may something sa mukha niya. Pero hindi na lamang niya iyon pinansin. Gusto ko sana siyang dalawin pero hindi ako pinayagan. Malungkot siya. Ginagap nito ang palad niya at hindi niya alam kung bakit nito iyon ginawa pero hinayaan na lamang niyang lalaki. Ayos lang si kuya sa kulungan. Huwag mo na siyang alalahanin pa. Ang isipin mo ngayon ay magpagaling ka ng maayos. Ngiti nito sa kanya. Salamat, Side. Pwede ba kitang tawagan para kumustahin si Rizzy kapag nakaalis na ako? Sa Amerika na kasi ako mag-aaral. Baka sa susunod na araw ng lipad namin. Oo naman, anytime, basta ikaw. Agarang tugon nito. Salamat, Side. At nagpalitan sila ng matamis na ngiti habang daman niyang marahang hinahaplos nito ang palad niya na tila ba ayaw nitong bitawan iyon. Naiilang siya binawi ang palad. Sorry. Natatawa pa ito na nagkakamot ng noo. Matapos magpalitan ng number kinagabihan, ay tinawagan kaagad siya ni Side kahit hindi pa man sila nakakaalis. Masaya naman itong kausap at kahit papano, nababawasan ang nararamdaman niyang pangungulila sa kapatid nito.